Nice kayo na di ang dagat. Let's do it again. Ella. There. Wait. Do it again. Dagat. Sit down and then Event center. There's the pool. Our room. Perfect. Good day people! Welcome back sa akong Bitokbitok University YouTube channel. It's a Sunday today. Alright, anyway, ako lang ipakita nga video karon is morning katong nagbakasyon mi, katong kalag-kalag. And since dugay naman na ningil akong mga anak nga mag-staycation, mag-stay o maglaag somewhere. So mo nang gigrab na akong opportunity nga katong nga weekend muguban ko sa akong pamilya. And para ang style nimo para di gyud ka matintal nga mo trabaho gyapon ka, medyo nagpalayo mi gamay sa syudad. So niadto mi sa may Libertad, ha? Medyo tunga-tunga na siya sa Cagayan o Iligan. Medyo dali naman ang drive kay nindot naman simentado naman. Unahan lagi sa Lagindingan Airport kung hindi ka Cagayan de Oro. So actually nakabisita naman ning Sea Resort kay nag-develop siguro man sila dugang o mga rooms, and this time giimbitahan ko sa Sea Resort para ma-experience nila ang ilang Burgundy. Burgundy ba to? No? Burgundy. Ay sorry, Burgundy day. Burgundy nga room nila kung asa na ay exclusive na pool. Nako, pasaylo ako may gala, pasaylo agi ko daan kay kani nga video medyo pampasuya ni mga igala. Sus, kabalo ba mo nga pangiton ni nga naong pero medyo swerteon lang gigamay. Aniya na ang video sa among paglaglaag sa Sea Good day people, welcome to Bitokbitok University YouTube channel and with the family, Bitokbitok family. And we're here in Sea Resort, celebrating our 10,500 YouTube subscribers. Thank you all. Thank you all for the 1,500 subscribers. 10,000. So, nami sa ka-exclusive nga room with a exclusive pool. Yes. And wala lang. Gusto lang mo maglingaw-lingaw karong adlaw. All right. We just want to swim. Daddy, I want to get the camera. One, two, three. Oh my God. 1, 2, 3, go. Saan mo na ba doon? Dili naman nili. Diyos man. Yan lang naman ka tumabay. Ah, okay.
Asa man wala na full line. Good morning guys, good morning. It's day 2 of our stay here in Sea Resort. Vacation baby. Wapo kayo diri. So kani among room nagistihan nasa exclusive niya nga kuan. Exclusive nga pool. Pero nagi sila pool nga dako dito sa unahan. Nice kayo na di ang dagat. There. Wait. Dagat. Event center. There's the pool. Our room. Perfect. Perfect for family and barkada. Daddy. Tapos landong pa gido. Give me the camera, Daddy. I want to do it. On the ground. Tell them to buy fries. Tell them to buy fries. 3, 2, 1. Tell them. Late breakfast. Tomatoes. I'll put some water. Cucumber. Oh wait, Raider. Okay. While you do that, Spam. yeah, you're doing that in the center. And Bata. I'm going to like go around you like spinning. There's germs. Bali duha na ka breakfast be. Dili, walo. Ito man tayo nagikuhan sa kuha. Okay. Okay ma? Walo, kita na yun siya. Walo, pero kumang ka. Isa to. Lagi? I just put this on ice. I might wait some for the ketchup. Nah, just put the lumpia. Quick, Daddy. 10 seconds. Or else you won't eat. Pagkalamig diri nga lugar mga igala. Layo sa syudad. Tapos nindot ang hangin kay nay dagat. Tapos di kay saba ang ambience nindot kaayo. So kung feeling nimo gusto nimo nga uban nimong pamilya nga medyo relax sa imong dating, guwapo kay ni diri ang kuan Sea Resort. So muna diya ilang pool. So na sila yung mga cottages. Puhon na kanang dako kayo nga naiatop nga kanang orange mo na ilang dako kayo nga function room. Napay uban diri ongoing pang mga buildings. Guwapo kay diri, hinlo kayo, guwapo ang landscaping. Dagko ilang mga cottage, lami ilang food. Medyo tas-tas lang ang baklay sa waiter. Bro, kung mag-waiter ko diri, magniwang ko diri ba. O in fairness, hinlo ang ilang pool. Hinlo ilang CR. Perfect. Perfect kayo nga lugar. So diri sa taas, actually pwede gyapon ni bura man isang function mo ning taas sa room na mong gistayan. So kung from here, ako mga anak nagpapura pa. Hi be. There ako mga kids. Hey, say hi. Say hi to the vlog. Hey. Say hi to the vlog. So kung kani nga room inyong testingan sa amo sa ubos, exclusive ang iyahang pool. Kaya ilag yung pool naman dito. So nadiha ang dagat, nadiha ang pool. Ha, kapura gini, holdi ni. Hantod sa mga makunot ang mga panit. Nami kaubang katrabaho gyapon, pero ka bakasyon. Panyero. Gadula. Gadula lang mga gala. Mura na yung mga trabaho. Pagkakapoy kaya yung trabaho mga gala. Woo! Relaxing. Ano yung mong gusto?
Panahon sa trabaho, trabaho. Pero pag-abot sa relax with family. Family gyud ang importante diya. Karon taon magpakuan lang mi karon palugdang kay busog-busog pa. Dive na pud mi karon taon sa swimming pool. Pagkalami. Among suluman ng swimming trunks na to paniro. Ay, ready na. Ready na? Katong paigot yun. Kato na ribiti na yung mga ribiti. Ngawi bitay-bitay. Mga tasit. Unyang gabi na daw sila yung mga event na pod kay kuan man ron sa third magkuan man padulong naman pabakasyon naman tomorrow. So mo na medyo bibo na. Perfect si resort. Good morning, guys. It's our third day in Sea Resort. Pagkalindot sa room. Panyero. Tulog adlaw na tulog. Nice kayong room dito eh. Look at that. So akong dalaga na napo naligo na sa gawas. So mag-swimming na sa mi karon early morning. Yeah. Mga pisat na. You tell me, Daddy, you swim. Daddy, you swim. Magsabot ta usaw na to pag-realize atong pagkadon. Kaya iba nga life. Thank you, Mommy! Sea Resort. Mommy, is your phone waterproof? No. Only Daddy's camera. Migo. It's, what's yung oras na? It's 6:50. So we'll have a morning swim with my daughter. Daughter. He's there. Jump. The fishes. There's a lot of fishes there. Alright, our breakfast is here. Okay. So na sila yung mga cottages din eh. Nindot yung mga cottages dito. There, cottage. Perfect. Yes, our breakfast is here. Good morning. Breakfast. Wow, yummy. Yummy. This is my Breakfast, baby. Ingani ang ilang cottage. Pwede po siya mo din mga cottage. Rice. It's okay. Thank you, boss. Breakfast time. Tadan! There you go. Tana wala mo na suya ha. Sa ilo walang gikumegalag. Walang share lang ko. Nice kayo ang Sea Resort. Bisitahan ninyo uban ninyong mga pamilya, barkada kay pwede man mag-share sa usa ka room. Ganahan ko dito kay layo sa syudad, again hinlo kaayo. Perfect.
lami po ng food. Tapos di na po grabe ka overpricing. Sakto lang ang presyo. Alright? Daghang salamat. Please don't forget to subscribe sa akong YouTube channel. Alright? Thank you very much. I love you all. Love you. Bye.